Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman tayo. Ang gagawin natin ngayon ay mag-install tayo ng timer sa ating mga project. May dalawang klase tayo ng timer dito. Off delay and on delay. Ang una natin gagawin o i-install yung on delay natin. Pero bago yon, bigyan ko muna kayo ng konting tips para malaman natin kung ano yung pin assignment ng timer natin. Itong pin assignment na to hindi pare-parehas, depende kung anong brand yung gagamitin nating timer. So andyan lang siya dito lang sa side ng timer mismo. Yung mga number na yan, yan din yung may number din na nakalagay mismo sa socket natin. Yan lang susundan natin. Halimbawa ito yung coil nito, yung coil ng timer natin 2 in 7. So yan yung input nya. 6 yung normally close, 5 pala yung normally close, and 6 yung normally open, 8 yung common. Tapos yung sa naman, sa on delay naman, ito siya, makikita rin. Bali 14 pins pala tong natin na to, timer natin ito. Ayan, makikita nyo rin yung mga number niya dito sa socket mismo. Ito yung normally open, normally close. Ito yung coil input. Ito yung common nya. So mamimili na lang tayo mamaya kung saan natin ilalagay yung kung saan natin ilalagay yung load. Sige, umpisan na natin. Ang una natin gagawin ito, yung normally open. So bali may load na tayo dito, bulb. Ito yung gagamitin natin, switch, terminal block. Nilagay ko na yung line 1, line 2, at nag-jumper na rin tayo ng isa pang line 2 rito sa terminal para nakahiwalay. So ang una nating ilalagay yung isang wire nung bulb natin. Lagay na lang natin dito sa number 2 na normally open. Tapos yung isang dulo nung bulb natin, lagay natin sa line 1. Ayan. Tapos magdagdag na rin tayo ng isang wire pa para sa line 1 nung timer. Lagay natin to sa line 1 ng timer natin. Tapos yung susunod nating lalagay, yung switch naman natin. Ito yung switch na natin. Lagay natin to sa line 2. Tapos yung isang dulo ng switch natin, isang dulo ng wire nya, ito yung ilalagay natin sa line 2 nung timer. Yan. Tapos yung hiling ilalagay natin yung line 2 naman nung load natin. So nag-jumper na tayo ng isang wire dito. Lagay na natin to dito papuntang common nung load natin, nung timer. Ayan. Ayan.
natapos na natin yung connection. Ito pala yung diagram na ginamit natin. Ito, on delay to. Pero tong same diagram din yung gagamitin natin sa off delay. Walang pagkakaiba, parehas lang yung diagram, connection diagram nila. Okay, i-test na natin. Ayan. So switch on ko na. Ayan, may delay ito na 5 seconds. Ayun, gumana siya. Isa pa, on. Ayun, okay, gumana yung power on delay natin. So ang susunod yung off delay.